nandito tayo sa Kunisan. Ito yung makikita natin dito, meron silang port o daungan ng mga bangka. Yung mga bangka nila is mga maliliit lang. Nandito na naman tayo sa Gumaca Bypass Road. Dumaan na naman kami dito para tingnan tong sitwasyon ng kalsada. So ayan, gaya ng dati, mahaba pa rin yung hindi pa simentado, ano? So alas 3 ngayon na madaling araw, 3:30. Ang dating natin doon Camarines Sur, mga expected natin mga gabi na alas 5. I've got the world on top of me, weighing down so heavily, gonna fall eventually. There's no defying gravity, but you make me feel indestructible. So basa tayo mga ka-highway. So nandito naman tayo ngayon sa Louisiana. Doon pa lang sa Antipolo, pupunta rito. Maulan-ulan na eh. Dito kasi talaga madalas dumaan kasi ang maganda dito, konti lang yung mga sasakyan na nakakasabay mo at walang traffic. So, kain po tayo mga highway. Dito na po kami sa Lokban. At grabe yung ulan doon sa ano, no? Grabe yung ulan doon sa mula Santa Maria, Laguna hanggang dito sa Louisiana. Dito sa Louisiana. So, grabe yung ulan. Dahan-dahan lang tayo kanina. Yun, nilalamig na ako eh. Anong oras ba? Alas 7. Alas 7 na, di ba? Alas 7 na ng umaga. So, ang gagawin natin ngayon, hindi tayo dadaan sa Gumaca. Doon tayo dadaan sa Kunisan, Quezon. Kasi hindi pa ako nakakadaan doon eh. So, tama-tama naman, medyo maaga yung ulusat ngayon, mga alas 2, diba? Grabe yung ulan. Mula Santa Maria, Laguna hanggang doon sa Louisiana. Nag-stop over pa nga tayo doon sa may barangay Layasin, di ba? Layasin. Kain ko tayo. If I had 1,000 tongues, I would sing with everyone. Voices like a mountain song, sing you are my only one. Oh my, oh my, oh my days. Life is wonderful. Life is wonderful.
I would launch 1,000 ships just to be about your lips. Tell them all to sail away just to see you. So dito po tayo ngayon sa Unisan. So dito tayo dumaan ngayon. Kadalasan kasi pag nagbibiyahe ito ng Bicol, ang daan natin lagi is Atimonan, Gumaca, Lopez, tsaka Calawag. Pero sa ngayon naman, sa kabilang part tayo ng Quezon dito dumaan. Dito sa may Padre Burgos, Agdangan. Saka ngayon, nandito tayo sa Unisan. Meron silang port dito o daungan ng mga bangka. Yung mga bangka nila is mga maliliit lang. Yung mga pang-isdang mga bangka. Pero ngayon, ito nakikita natin na sobrang laki ng low tide nila dito, no? Na halos yung dulo ng port nila naaabot ng low tide. So ito po yung Unisan. Ayun nga mga ka-highway, gusto ko pa nga sana mag-ikot-ikot dito, explore ko pa yung lugar, yung mga gusto ko alamin kung anong mga klaseng shells ang mga nakukuha dito. Pero wala tayong time ngayon kasi anong oras na, alas 10 na, at pupunta pa tayo ng Camarines Norte, doon yung daan natin. So tara, next time na lang dito ulit. Mga ka-highway, nandito na tayo ngayon sa intersection ng Gumaca at saka Papitogo. So, yung pakaliwa na yan, papunta na yan ng Gumaca. Pag diniretso mo naman, Papitogo at saka Kalawan. So, dito na tayo, kakaliwa na tayo dito, Gumaca. Kasi mas malapit na dito, ano. Pwede naman sa Kalawan, may daanan din doon papunta sa Lopez, Quezon. Pero hindi ko talaga kabisado yung mga kalsada doon. First time ko lang din dumaan dito, sinubukan lang natin. So, dito na tayo kakaliwa. I wanna ride with you. I wanna ride with you. Nandito na naman tayo sa Gumaca Bypass Road. Dumaan na naman kami dito para tingnan tong sitwasyon ng kalsada. Mahaba pa rin yung hindi pa simentado, ano. May mga butas-butas sa gitna ng kalsada. Kapag nalingat ka at nakamotor ka lang, pag na-shoot yung gulong sa butas, yun ang dahilan ng pagkabengkong ng ating mga mugs o ating mga gulong. Malaki-laking trabaho pa to, malaki-laki pang tatapusin.